biya Pasko. Yeah. Ikaw lang sa grocery. 12, 13, 14, 15. Ako bahala niya. Diba? Ayaw, nagkilaw na kung kagatas eh. Diba? Tinakilaw na kung kagatas, dira? Sir, Ano siya kadrat eh? ano na, sir? Basta nagkilaw-kilaw kagatas dira, di mong itaguan. Kung wala mang kasasala, mang good, ikay trawag tago dira sa kwarto. Gusto ka magsisiro. Daon sa nga, kabalo ko nga, muna imuhang tirada. Nagbago na ba ako, sir? Sure ka, nagbago na ka. Sure, si Roy. Ano na, sir? Kuan ba? Hapit na biya Pasko. Yeah. Kanya, nahundan na taog mga konsumo diri sa balay. Ikaw lang sa grocery. Kung saan man ako ang gusirihon? Tinawansa na mga ate mo raw, dili kara ang damang. Kabalo naman kung sa kailangan na ito diri. Kana ng ganita, sir. Dro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. 15,000 na. Nakuha ba ni sir? Hurot na eh. Tama, ramagod na. Ikaw na, bahala ka sa paiguhi lang na. Sige, sir. Ako bahala ni. Manaram din na. Just trust me. Ano naman akong gusto sa imo, di na si pangutana kung siya paliton. Kapalo na kung siya kailangan na to. Yeah, magilis ako, sir. O sige te, palihagot eh. Pisti ba eh? Jack Daniel. Alang kayo ba? Pitik-pitik jud ko ani. Sir? Sa ka? Sir? Kana! Uy, gay, gagi! Sir? Naroon di ka diri, sir? Ten, saman? Ano ko, sir eh? Kung ba naka-grocery? Ano? Ano ba? Ay, sus. Ako pa. Yan, ay sukuin ako. Napay sukli itong 15,000, gatag ako si mo ha? Of course naman, sir. Saan naman ka nga? Tinagalugay mo ng kamino na konti, nagka-better person ka! Kapalo na ka mo budget pag-ayo! Bago na ba ako, sir, ha? Tungod na, plus points ka sa kuha. Hatag na lang akong bonus ni mo. Wow! Happy ka, Merry Christmas! Happy kayo, sir! Kasi mga grocery, be. Alright, sir. Para magamit nato din sa balay ron. Asa ka natin iba? Asa ka may papalit? Wala, sir. Ano, sir? Na. Pwede mo yung grocery? Ano, sir? Kung saan mo yung mong gipang palit, yung similong gipadala sa imo niya ikulani na kadaghan. Ano sa dia, sir? Kung saan mo dahil eh? Ano sa tawa na? See? Kung saan mo niya at iba? Chipas! Gold label! Hinisi! Jack Daniel! Black label! Kung saan mo yung gipang palit iba? Mga nun man eh! Yun ba kayo, sir, ha? Kung sa kong gusto, kung mawaon? Kung sa'yo gusto pang maon, anak ko magamit sa balay ka nang magamit sa Pasko ba? Gamit man dyan na sa Pasko, sir. Kung sa'yo magamit sa Pasko, te? Malingaw taan ni sir, ang Pasko. Na, sir. Maulit ang doblan, kung ako katang problema, ha? Kung sa ingon mo, pag natin problema, dinita mo doon. Oo. Dinita mo doon, pero pag humanin mo kahupog, mabalik ka gyapon ng tanang kagool. Sir, pangpawala bitaw na problema. Pampawala lagi problema, pero panandalian ra. Mao gan lagi natawag ang temporary escape. Bitaw, sir, oy. Mutugan na lang ko sa tinuod, bi. Usa man pud tinuod at iba. Nag-grocery man ko. Unya, Ang kining mga ilim na nang kung unang ipa-counter. na mao lagi na ba? 14,000 man din ni Kapin. Ulo naman bawi yun. Di ako nalang gidayon. Unya imong gipang grocery. Kung gibilin, sir. Agad. Hindi akong gi-priority. Tinang sayang ka ate iba pag isaligan na biyang tataka. Abi na bonus ni mo pe. O kaniyo. Wala priority hunda na ha. Pag-inom mo gimo ha. Sir!